ito pong issue ng pagnanakaw dyan po sa NAIA o Ninoy Aquino International Airport kung saan meron pong mga security officer po dyan na mga kawatan, mga nagbabantay pero bantay sa lakay pala at hindi po yan tama kailanman hindi magiging tama ang pagnanakaw. Lalong-lalo na kung ito po ang gumagawa nito ay isang public servant or public officer. Sa katunayan, Kapagka tayo po ay lumabag sa batas at kayo po ay isang public officer, aggravating circumstances po iyan. Ang ibig sabihin po ng aggravating circumstances, ito po ang isa sa mga magbibigay ng mas mataas na kaparusahan sa nakagawa po ng paglabag sa batas. Ano ang condition? Siyempre yung pagiging public officer po ninyo kasi kayo po ay pinagkatiwalaan ng taong bayan, ng publiko para magsilbi sa bayan. Tapos ganyan ang gagawin ninyo pag nanakawan ang inyong pinagsisilbihan. Kaya naman dapat kayo parusahan ng pinakamataas na kaparusahan as provided under the law. balabasahin po natin ang balita na ito kahapon ano, ng uh, ABS-CBN una sa kanilang Facebook page post. One day ago or two days ago, mainit-init pa ang issue ng umano'y pangunguha ng pera mula sa turistang Thai. Ngunit isa na naman tauhan ng Office for Transportation Security ang nasangkot sa hiwalay na nakawan. Magkasunuran po ito, mga kawatan talaga itong mga tao na ito. Mga security officer, dyan po sa NAIA International o sa Ninoy Aquino International Airport. Ano? Basahin ko po yung particular na balita. Ayon po dito sa balita, isa na namang security screening officer ang naaresto, ang naaresto Matapos umanong maaktuhang nagnakaw sa isang banyaga. Oy, ABS-CBN pakiayos nyo nga yung grammar nyo po rito. Tagalog na nga pamali-mali pa kayo. <laughs> Nahirapan tuloy akong basahin. Anyway, ulitin ko po ang isa na namang security screening officer ang naaresto. Nadodoble 'ko kasi pagka naaresto, ibig sabihin kasalukuyan. Kapag katapos na, naaresto na. O, ang naaresto matapos umanong maaktuhang nagnakaw sa isang banyaga sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 nitong madaling araw ng Miyerkules. Anong araw na po ngayon? Biyernes. Dalawang araw na ang nakalilipas. o ayon sa Office for Transportation Security or OTS, inilagay ng Chinese tourist ang relonya at iba pang gamit sa tray pero hindi nito napansin na pinatungan ng screening officer ng isa pang tray ang naiwang relo. Anak ng teteng, ano, mga kawatan. Para hindi niya makita and then inalis yung tray at doon kinuha yung relo at nakita sa CCTV na ibinulsan niya yung wristwatch ng Chinese National. Ayon po yan kay OTS Administrator Mau Aplaska. Alam nyo, ako nung bago mag-pandemic, every now and then, labas-pasok po ako sa airport eh. At makaaring uh, aksidente na mapatungan kung, kung ganun nga ang nangyari. Pero ito, makikita natin na intentional eh. Kasi kung napatungan lamang, yung tray, ilalagay mo na sa tray area. Pero hindi eh. Kinuha yung relo at ibinulsa. Ibig sabihin, talagang magnanakaw ang security officer na ito. Tuloy natin. Nauna ng sinibak ng OTS ang limang tauhan na sangkot sa isang viral video ng pangunguha ng pera sa dayuhan sa NAIA Terminal 2 Kamakailan. Oh ito po yung partikular na video dyan, ano pero mamaya na natin panoorin. Para maiwasan ang mga kaparehong pangyayari, nagdagdag ang Manila International Airport Authority ng mga CCTV sa lugar kung saan nangyayari ang mga insidente. Ang nakalulungkot lang dito, napakakapal ng na mga mukha nitong mga security officer na ito na gumawa ng ganitong pagnanakaw. Alam naman nilang may CCTV. Imposibleng hindi nila alam yan. Diyan sila nagtatrabaho. Yet, gumagawa sila ng ganyan kagarapal na, ka, na pagnanakaw, na paglabag sa batas, ano? At hindi katanggap-tanggap iyan bilang isang public servant. Tuloy pa natin. Bago na rin umano ang security screening officer sa nakatoka sa na nakat, nakatoka sa transiting area ng Terminal 2 matapos si Bakin ng mga sangkot na officer. Gumawa na rin, ng ginawa na rin ng MIAA na transparent ang mga salamin sa security checkpoint para paglabas ng bag ng mga pasero ay nakikita nila agad dito. Nakakaw naman ang OTS na ng paraan para hindi na maulit ang insidente. Dumepensa rin ang tanggapan na hindi lahat ng screening officer ay katulad ng mga nasibak na pwesto. O in fairness naman, hindi lahat ng security officer diyan syempre, ay masama. Ano? Ang katunayan, sa bawat organisasyon, palagi pong merong mga bulok at dapat ito ay inaalis sa organisasyon. Katulad sa PNP. Ano? Ang dami kong mga nakasama sa pulis na mga bulok na sila ay napagtatanggal, kami ay napagtatanggal, ako, bahagi ako ng kabulukan sa organisasyon kasi bakit? Bakit ako naging bahagi ng kabulukan sa organisasyon? Hindi ko tinufad yung aking sinumpaang tungkuli na maglilingkod hanggat hindi po ako nagre-retiro sa serbisyo. Bakit? Ako kasi ay mas pinili kong mag-review center. Kaya naging bahagi po ako ng bulok diyan sa organisasyon at kailangan ako itanggalin. At ikina, ikinasasaya ko na ako'y wala na sa PNP. Pero yung iba kong mga kasamahan na natanggal, dahil sa pagdodroga, dahil sa pagnanakaw, dahil sa pangungutong, at dahil sa iba't iba pang mga masasamang gawain na hindi dapat tularan. At ganun sila. Itong mga security officer na ito, ganun sila. Mga kawatan na hindi dapat pagkatiwalaan ng kapangyarihan na ibinibigay po ng ating gobyerno. Okay? Basahin natin at panoorin muna natin ang balita naman ng TV5 bago po natin i-relate ito doon sa ating topic. Panoorin po natin ito mga tol. Suspendido na at posibleng pang makulong ang limang empleyado ng NAIA matapos mapistong nagnanakaw sa isang turista. Nakausap ng news file ang biktima at ikinwento ang nangyaring kap-kap-dupot modos. Nasa frontline ng balita niya, si Gerard de la Peña. Pagmasdan ng dalawang NAIA personnel na yan, tila may inaabot ng patago sa isa't isa. Pag makikita may ibinulsa ang kanyang kasamahan pera na pala yan, na ninakaw sa isang turistang taga Thailand. Sa isa pang video, may kitang dinala sa isang kwarto ang turista na sinasabing ninakawan ng pera. Ibinalik sa kanya ng security personnel ang ninakaw na 20,000 yen o katumbas ng 8,000 pesos. Marinig pa sa video na nagmamakaawa ang security personnel na burahin ang mga video. Gagawa-gawa kayo ng mali tapos magmamakaawa kayo ang pagnanakaw ay ipinagbabawal sa batas. Pep, ano, dalawang uri ng pagnanakaw meron po dito sa ating bansa. Isang tinatawag na TEP at isang robbery. O konting impormasyon tayo, aral-aral ng konte Kapag ka TEP, ito po yung mga pagnanakaw na hindi po ginamitan ng puwersa. O in English, force upon things at saka yung isang circumstances hindi ginamita ng violence and intimidations against person. Kapag ka meron pong force of hunting, sinira mo ang isang bagay sa pagnanakaw, eh definitely yan po ay robbery. Kapag ka ikaw ay uh, inintimidate mo, nag-employ ka ng violence sa isang tao para pagnakawan ito, yan po ay robbery. Other than that, only step lamang po. Yung nakita po natin dito, this is step. Ano ang pinakaiba? Mas mabigat ang parusa ng robbery kumpara sa theft. Ngayon, pupunta tayo sa topic po natin. Ang topic po natin, itong mga DDS na anti Marcos, isama na natin ang mga yellow tards at mga pink. Sila po ngayon ay sinisisi ang ating mahal na Pangulo dahil daw po na bumabalik na naman daw po ang pagnanakaw sa naiya. Hoy, mga DDS na antay Marcos, walang bumabalik kasi hindi naman talaga nawala. Bakit? Noong panahon ng tatay ninyo, ngayon ang tatay kasi natin, si Pangulong Bongbong Marcos na eh, bilang Pangulo ng Bansa, eh talamak din ang pagnanakaw sa naiya. Napapabalita din yan. Pero ginagawa ng aksyon ng gobyerno, sinisi nyo ba tatay ninyo? 'Di ba? Hindi. Tapos ngayon, merong individual act ang isang o dalawa o higit pa ng mga public officer diyan sa sa na iya isisisi nyo sa Pangulong Bongbong Marcos? Nasaan ang fairness sa inyo? Dapat sinisi nyo rin si Pangulong Duterte dati nung nagkaroon ng nakawan diyan sa iya Pati kayong mga yellow tards, dapat sinisi nyo rin ang dating Pangulong Aquino nung nagkaroon ng nakawan diyan sa iya eh, ganyan ang sistema nyo ngayon. Eh. Sinisisi ninyo eh. Si Pangulong Bongbong Marcos, bakit? Ito ang katunayan, no? Oh. Puntahan natin ang post po nitong si Mr. Benji Contreras. Aba, salamat at friend na po pala tayo, Mr. Benji Contreras. O, oh, inaccept nyo yung friend request ko eh. Puntahan natin, isa po itong loyalista. Kaya, mga, syempre, birds of, ano ba yon Yung kasabihan na, of same peder, flocks together. O, syempre, kapag ka loyalista supporter ni PBBM, tayo dapat ay nagsasama-sama. Okay, puntahan natin. Mamaya, topic natin si Sir Erwin Tulpo. Nakalulungkot kasi bakit a uh, pilit nilang pinipigilan ang paglilingkod ng paglilingkod ni Sir Erwin Tulpo. Okay, nasa na ba yung banda rito? Dapat pala, pin-repair ko na kagad eh. O, eto, oh. di ba, ilan po ito sa mga resibo? na ipinakita nitong si Mr. Benji Contreras. Na itong mga katulad nitong si Edwin Hamora na isang DDS na anti-Marcos, akala niyo linis-linis ng Duterte administrations, ang mga baho ng nakaraang administrasyon sumisingaw ngayon, ginagawa ng paraan ng kasalukuyang administrasyon para mabigyan ng ustisya ang mga naging biktima ng korupsyon, tayo yon bilang Pilipino, ng mga pagnanakaw, ng mga krimen at iba pa. Marcos administrations ang nagbibigay ng solusyon ngayon. Tapos isisisi nyo pa itong pangyayari na to sa pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa post nitong si Mr. Benjie Contreras, I quote, sabi ng mga kakampures o mga DDS na anti-Marcos, katulad nitong si Edwin Hamora, dahil weak president daw si PBBM, kaya nagsila ng mga airport employees na magnanakaw sa airport, particular sa naiyak. Hindi po yan totoo. Kasi dito sa mababasa natin, naglabasan din ng mga magnanakaw ng Duterte administration sa tangdami nila. <laughs> ito, nung panahon daw ng tatay nila, walang ganitong nakawan sa airport dahil takot sa kanya at sa kamay na bakal nito. Talaga? Wala? Ito nga, oh. oh. sure ba talaga itong mga kakampures na walang nakawan sa airport Nung panahon ng tatay nila? Nakakasigurado ka ba, Edwin Hamora? Baka isang pal sa iyo to ni Mr. Benji Contreras ang katotohanan na nung panahon nung tatay mo, eh ang dami ding nangyaring nakawan diyan sa naiya. ngayon, tuloy natin ha. Hindi ba itong mga balitang nakawan sa naiya maging sa Clark ay noon panahon ng tatay nila? Lima po ito. Lima po itong nilagay dito ni Mr. Benji Contreras. Sa isahin po natin ang mga photograph. Yan. Clark Airport Executive suspend six employees tag in luggage theft incident. Puntahan po natin yung particular na balita na yan. Ano? O, sandali lamang. Ano? Clark Airport Exec suspend six. Keyword lang. Clark Sec executive and then to spend six okay tingnan natin yon sandali ah dapat pala dito ako Clark Airport except to spend six employees Balikan natin yung mga balita. Ano? Ito. Ito yung balita mga tol. Tungkol po diyan. Nang sa ganon, ipamukha natin sa mga DDS na anti Marcos na ito, na itong mga balita na ito ay nangyayari sa bawat administrasyon at dapat hindi nila ito isinisisi sa Pangulo. Nangyari sa nakaraang Duterte administrations, hindi nyo isinisisi sa kanya. O yan, nabasahin ko po yung particular ha. Clark Pampanga. Clark International Airport Corporation's President Alexander Caguiran on Thursday tagged six Miascor Aviation Services employees as responsible for the pilferage of the luggage of an overseas Filipino worker. Pag sinabing pilferage, pag nanakaw po yun, ha? The six suspects have been placed under preventive suspension following the Facebook post of Jovenil de la Cruz of Pandi Bulacan regarding his pilfered luggage. O yan po ang unang resibo. O pangalawa, puntahan naman natin ito. Dito ko na nga babasahin, total naka-screenshot naman para hindi na tayo tumagal, ano, to save time. Eto, kailan po ito? April 2, 2018. Sino ang presidente nito? Si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Basahin ko po ang balita. to na iya Security Personnel face theft charges. Yan. Two personnel from the Office of Transportation Security were charged with theft after they admitted stealing 1,700. Aba, mukhang tagahanga ito ni Lenny Robredo. Ha? Kasi yung 1,700 islands, yun ang sagot niya. Eh. Pero nagpapatawa lang ako, sana tumawa kayo kahit hindi nakakatawa. No? 1,700 Australian dollars or roughly, roughly 68 1,000 pesos from Japanese National Yuka Sakata. April 2, 2028. Sino ang presidente? Si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinisi mo ba Erwin Hamora? Hindi. Pero ngayon sinisisi mo si Pangulong Bongbong Marcos. Isa kang, ewan ko kung ano ang dapat tawag sa'yo. Tuloy tayo. Ito na naman. Another news. September 6, 2018. 100 recovered from na iya baggage inspector accused of theft. Basahin ko ang balita. Manila authorities recovered 100 dollars from one of the baggage inspectors who were caught stealing from a Taiwanese passenger at the Ninoy Aquino International Airport last week, a police official said. Sino presidente? Si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinisimu mo ba? Erwin Hamora? Hindi. Kaya wag mong sisihin si Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy tayo. July 22, 2017. Baggage loader at dinaiya caught stealing from the baggage of a passenger. Sino presidente noong 2017? Muli si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinisi mo ba Erwin Hamora? Hindi. Kaya wag mong sisihin si PBBM. Nagpapaulit-ulit ako dito kasi paulit-ulit kayo sa mga katanganin nyo. Yung mga katangahan ninyo na paninisi sa Pangulong Bongbong Marcos, hindi nyo dapat ginagawa. Another thing here, August 13, 2017, two theft suspects at airport probe. Manila International Airport Authority General Manager Eddie Monreal on Saturday ordered ground handlers and security providers at the airport to submit to his office all records relative to the pre-employment of their workers. Sino presidente? Again, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, sinisin nyo ba? Hindi. Kasi, bulag kayo sa katotohanan na pagka may mali dyan sa dating Pangulo, hindi nyo nakikita. Eh dito sa aming Pangulo ngayon, wala pa naman ako nakikitang mali. Pero, I agree with Senator Amy Marcos na kung merong mga smuggler na miyembro ng first family, uh, ng uh, Pamilya Marcos, not first family, ano, eh dapat imbestigahan. Kasi yun ang ano eh, pero allegation lamang yun. ba? Diba? Kung allegation, dapat patunayan. Ngayon, ano ba ang sinasabi ni Senator Amy po dyan? Ano? Teka lang ah. Saan ba yung post particular? O alalahanin ko na lamang. Sa paking pagkakaalala, nagpost itong si Mr. Benji Contreras na sinusuportan niya si Senator Amy sa panawagan ng investigasyon sa smuggling. At ako nag-aagree doon. At binanggit nitong si Senator Ayme na kahit miyembro ng pamilya Marcos ay dapat imbestigahan kung talagang merong sumbong ebidensya na nagsasabi na ito ay sangkot sa smuggling activities. Pero wala namang mga ebidensya. Sa paano magkakaroon ng imbestigasyon kung walang nagre-reklamo, Paano magkakaroon ng investigasyon kung wala namang nakikita na magtuturo sa pamilya Marcos na engage sila sa smuggling? In fact, ang Bureau of Customs ngayon nagtatrabaho sa pangunguna ng bagong commissioner na ito na si Bienvenido Rubio. Isingit po natin sa balita. Ano ang accomplishment latest ng Bureau of Customs sa pangunguna nitong si Bienvenido Rubio? Ito oh. Biruin nyo ang halaga po ng smuggled tobacco products ay 1.4 billion pesos. Dahil po yan ngayon sa kagalingan ng hepe ng Bureau of Customs na itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos. O sabi po dito sa balita, March 3, 2023. Press na press po ito, alas 9 umaga. Ngayong morning, ano, ano bang nangyayari sa akin? E, pasensya na kayo kung nagbabarok-barok ako dito. English-Tagalog talaga akong magsalita eto <laughs> Manila, the Bureau of Customs on Thursday raided a warehouse in Sulu with more or less 1.425 billion worth of illegally imported cigarettes. Ito, iimbestigahan talaga ito kasi may ebidensya. Ano, yung mga binabato ni ka, walang ebidensya. Puro satsat -sat lamang sa mga live streaming niya at sinabi nito, sinabi ng kanyang manonood ayon sa kanyang reliable source, walang ebidensya. Eto, kitang-kita. Oh. Basahin ko po yung particulars ng balita. Ah. A composite team led by the BOC and the Customs Intelligence and Investigation Service at the Manila International Container Fort went to the warehouse in Sitio, Buotan, Barangay Kahatian in Indanan Town for implementation of the letter of authority issued by Customs Commissioner Bienvenido Rubio. A warehouse representative identified as Nomil K. Arani acknowledged the letter of authority or LOA allowing the group to proceed to inspect the facility where they found an estimated 19,000 master cases of assorted imported cigarettes such as B&E BN Ice Menthol, New Par Menthol, Souvenir Menthol, Canon Menthol, Broad Peak, Black Menthol, and Bravo. The smuggled cigarettes were immediately hauled to the port of Sambuanga by a Philippine Navy. Customs Deputy Commissioner for Intelligence Group, Jubimax Uy said, the operation was immediately conducted after receiving derogatory information from the CIS. In short, mga tol, CIIS. In short, mga tol, ito pong Bureau of Customs ay nagtatrabaho. Oh, ang mga smuggled goods, kanilang nakikita. Ang mga smuggler, kanilang kinasuhan, sasampahan ng kaso at kung meron pang mga insidente, iniimbestigahan. Kaya wala po akong nakikitang mali so far sa ginagawa po ng ating mahal na Pangulo. Pero kayo, Edwin Hamora, ano ginagawa ninyo? Yung mga pagkakamali ng nakaraang administrasyon, hindi po ninyo nakikita. Tapos ngayon, may mga series of theft dyan sa naiya, which is nangyari din in the past, mas marami pa kaysa kasalukuyang gobyerno. Nakikita ninyo, sisisihin ninyo ang Pangulong Bongbong Marcos. Napaka-ipokrito nyo naman. Ano, dapat, nung mga panahong nagkaroon ng nakawan, diyan sa naiya, sa panahon ng tatay ninyo, dapat sinisin nyo rin si Pangulong Duterte nung noon. Hindi yung ngayon, ibabato ninyo sa Pangulong Bongbong Marcos para lamang kayo makagawa ng isyo at palabasin sa harapan ng publiko na mahina ang Pangulong Bongbong Marcos. Eh hindi ako naniniwala na talaga sa sinasabi ninyo eh. Kasi meron bang mahina na pangulo na alam ang kanyang ginagawa? Meron bang mahinang pangulo na tanging pangulo ng Pilipinas ang tumindig laban sa China? Meron bang mahinang pangulo na yung dating pangulong kinikilala ninyong malakas, matapang, ay ipinagtatanggol ng kasalukuyang mahinang Pilipino ay presidente na kinikilala ninyo? Meron bang mahinang pangulo na yung kinagalitan ng inyong dating pangulong Rodrigo Duterte na mga operator ng mga jeep ay ngayon pinagmamalasakitan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Puntahan natin ang vlog ni Palerista. Pasensya ka na, Palerista. Gagamitin ko muna itong magandang vlog mo. Ha? E pumasok sa isip ko ikaw. Eh. Kaya gamitin natin yung vlog ni Palerista TV. Hmm. Teka lang, mali pala. Palerista. Yan. O eto. O, merong vlog si Palerista tungkol dyan sa jeep. Sinisisi ninyo kay Pangulong Bongbong Marcos tapos ngayon eh ngayon pinalalabas ninyo na si Pangulong Bongbong Marcos ang may kasalanan hindi ang may kasalanan dito yung tatay ninyo ang dating Pangulong Rodrigo Duterte pero wala namang masama sa pagbabago. Pero dapat maging maayos ang kaparaanan. no? Pakinggan po natin. Tigil pasada ng mga jeepney. Kasalanan na naman daw ni Pangulong Bongbong Marcos. Sino na ang typhoon? Kasi tatanggalan mo ka buhay Pag face out ng mga jeep dito sa atin, kay Pangulong Bongbong Marcos sinisisi. Sa kamulo na kung maaari, bigyan niya ng pagkakataon o kahit konting tingin man lang. 2 milyong pasahero ang maapektuhan tigil pasada sa lunes. Okay? May tigil pasada kasing binabanta ang mga operators at jeepney drivers. Alam nyo, ang tigil pasada, kawawa po dyan ang publiko. Pero bilang dating jeepney driver, alam ko po ang epekto niyan sa isang jeepney driver. Huwag na tayo magplastikan dito. Pag hindi kayo pumasada, wala po kayong kakainin, wala po kayong kikitain. Kaya talo din po kayo sa huli. Dapat ibino-voice out nyo na lamang ang inyong mga hinaing sa isang maayos na kaparaanan. Eh, pinakinggan naman sila ng ating mahal na Pangulo. Eh. In fact, ito pong vlog ni Palerista, by the way, panoorin nyo po. Ano? At uh, nang sa ganun, makita nyo yung kabuuan po ng vlog na Hindi ko po ipe-play ng buo dito. Ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa ngayon ay nagbigay po ng kanyang uh, pangunawa para po sa ating mga kababayang jeepney driver at yung kanilang prangkisa po ay inextend ng hanggang sa December 2023. Ano po yung prangkisa tinutukoy po natin? Ito po yung karapatan ng isang isang public vehicle na makabiyahe sa kalsada. Hanggang sa 2023 pwede po nilang gamitin iyon. Ngayon, gamitin po natin at ipollow din po ninyo ito pong si Kuya JDB. Gamitin po natin yung kanyang post nung nakaraang araw tungkol po dyan sa issue na yan. Kasi doon malinaw yung audio eh. Kaya yun po ang gamitin natin. Ano? Tungkol po dyan sa, sa mga eksena sa jeep, tigil pasada. Pero magandang paliwanag ang ating mahal na Pangulo dyan. Okay? So, ito ha. Ah. Ito po yung pagpapaliwanag ng ating mahal na Pangulo. Please follow Kuya JDB. Isa rin po ito na sumusuporta at nagtatanggol sa ating mahal na pangulo. Mas nauna po sa akin ito. Pero alam nyo naman ngayon pinipili ko na yung mga vlogger na sinusuportahan din natin sapagkat marami pong mga peking vlogger. Mga nagpapakilalang loyalista pero hindi magawang ipagtanggol ang ating mahal na pangulo sa tulad ni Maharloka at doon ako hindi humahanga sa mga ganong uri ng vlogger. Okay tuloy tayo rito pakinggan po natin ang pahayag ng ating mahal na pangulo. Ngayon don sa issue sa modernization na sinasabi. Sa uh, sa aking palagay, eh, kailangan ding gawin talaga 'yan. Ngunit sa pag-aaral ko, parang hindi maganda ang naging implementation noong modernization. Yon, tama naman, yon ang katotohanan. Ano? Tapos isisisi nyo ngayon dito sa ating kasalukuyang pangulo, puro kayo sisi. Hindi tama ang naging implementasyon ng nakaraang administrasyon sa pagpapa pace out dito sa mga jeep na ito. Kasi alam nyo, bilang dating driver, alam na alam ko po itong sinasabi ko dahil nararamdaman ko ito at na-experience ko ito noon. Bilang isang dating driver, ang aming mga minamaneho, kapag ka running condition ito, okay, pero maraming mga minamanehong jeep na talagang lumulusot ang preno, ang hirap ikambio, ang hirap i maneuver tapos ang mga clutch naglulusutan, delikado po 'yon at mapanganib po 'yon sa kalsada. Dapat 'yon ang mga pinipace out una. Yung mga maayos na nasa good running condition ika nga, hindi mo na dapat i out 'yan. Saka da may plano dapat. Ang ganda ng plano ng pangulo dito, hindi lamang siya tumitingin sa modernisasyon, kung hindi pati sa epekto ng mga nabanggit na sasakyan sa ating kalikasan. Sabi ng pangulo, Probably ang isa sa mga solusyon diyan ay dapat magkaroon tayo ng electric motor vehicle pero sa ngayon hindi pa kaya kasi kulang pa ang supply po natin sa enerhiya. O pakinggan po natin ang buo ito ha, ah. mga tol, napakaganda ng mga sinasambit dito ni Pangulong Bongbong Marcos. yun kailangan safe yung mga uh, yung mga jeepney, yung mga tricycle, yung mga bus, kailangan safe 'yan. Pero iba-iba uh, yung uh, naging standards na, na ginawa at uh, tignan natin kung, kung siguro kaya natin kausapin ang mga transport groups uh, at sabihin natin hindi babaguhin talaga namin para hindi na masyadong hindi masyadong mabigat sa bulsa ng bawat isa uh, the modernization program also was a first step towards uh, electric vehicles um, so siguro uh, we will eventually move there pero kailangan pa rin nating ayusin ang supply ng renewables kasi yung sinasabi ang sinasabi ng mga nag-aaral kung talagang para sa climate change yan kahit na mag, eh, electric uh, vehicle ka magcha-charge ka yung kuryente galing din sa coal fired plant hindi no? okay oh na nakikita niyo yung paliwanag ng pangulong Bongbong Marcos sa ah. panoorin niyo sa page ni Kuya JDB ito pong vlog na ito ah, yung interview na yan ng ating Pangulo sa, ng mga reporters sa kanya. Panoorin nyo po ng buo. Pero ipinakita ko lamang ito sa inyo mga tol bilang ebidensya na ang mga nangyayari sa kasalukuyan ay produkto ng mga pagkukulang sa nakaraang administrasyon. Kaya kung sisihan ang mangyayari dito, aba sisihin niyo ang nakaraang administrasyon, ang dating pangulong Rodrigo Duterte, hindi ang kasalukuyang gobyerno. Kasi ang kasalukuyang gobyerno ay gumagawa ng solusyon para pagtuunan ng pansin 'yung mga kalutasan o solusyon dyan sa mga problema na naiwan nga ng mga nakaraang administrasyon. Hindi lamang ng Duterte administrations, kung hindi yung mga nakalipas pa ng na mga administrasyon, Aquino, Makapagal, Estrada, Ramos, Aquino, Marcos, lahat po eh. Ano? Saka ito, ganito lamang naman kasimple eh. Ang sitwasyon ngayon, iba sa nakaraang panahon ang pangangailangan po natin ngayon iba sa pangangailangan po natin sa nakalipas na mga panahon. Ang sistema po na dapat ibigay ng ating gobyerno ay dapat yung sistema at katugunan doon po sa mga pangangailangan po natin ngayon, hindi sa mga nakalipas na panahon. Going back sa topic po natin, yung paninisin ninyo sa NAIA, particular ikaw, Edwin Hamora, eh mag-isip ka. Huwag mong sisihin ang ating Pangulo. Pangulo mo din siya. Pangulo ng sambayan ng Pilipino. Whether you like it or not, hindi nyo na mababago ang katotohanan na si Pangulong Bongbong Marcos ay Pangulo ng Pilipinas at Pangulo ng 110 million Pilipinos across the globe. Yan ang katotohanan. Kung hindi nyo susuportahan si Pangulong Bongbong Marcos, para kayong sumasakay sa isang barko na hindi alam ang direksyon nito. Ano, pero kaming mga sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, nakasakay kami sa barko at alam namin ang destinasyon na tutunguhin nito, ang pag-unlad ng Pilipinas at ang pagbabago sa buhay ng bawat Pilipino. 'Yon ang paniniwala namin. Kung ayaw ninyong makaiisa sa paniniwala namin, wala kaming magagawa. Pero dapat maging makatuwiran din kayo sa pagtira sa Pangulong Bongbong Marcos. Kung kayo ay mga constructive critics, eh dapat ipakita ninyo na dapat yan ang inyong pagkatao. Otherwise, ikaw Edwin Hamora, mahihilera ka, kay maharlo ka. Gusto mo bang bansagan ka din namin? Eh eto, ang mga nasa rogues gallery ko na maaaring madagdagan pa. Eh sino-sino ba ito? Ipaalala ko lang sa inyo. Mga anti-Marcos, na mga vloggers. Ang nasa Rogues Gallery ko, mga anti-Marcos na vloggers, katulad nitong si Bisdak de Palpak, si Kulang Kulang, si Dura Dura, si Elephant, si Enzo Langot, si Gagong Lipunan, si G. Cashboy, si Maharloka, si Malangsa, si Maui Dispenser, si Olipong, si Sasurot. Sila yung mga anti-Marcos na ina-identify ko ngayon sa kasalukuyan. At madadagdagan pa yan sa ibang pagkakataon. Gusto mo ba Edwin Hamora, isama kita dyan? Pero kung constructive critics ka, hindi kita isasama kasi ang pagiging konstruktibo sa mga bagay-bagay ay okay lang naman. Sabi nga ng ating kongresista sa First District ng Ilocos Norte na si Congressman Sandro Marcos, ang constructive criticism ay dalawang bahagi. Pero ang mahalagang bahagi ay dapat tingnan ng isang kinikritisize bilang paglago sa kanyang sarili at paglilingkod sa bayan bilang isang public servant. Hindi man ganon ang sinabi verbatim uh, ng ating congressman Sandro Marcos pero yun po yung kanyang gustong ipahiwating. Na tayo bilang isang public servant, ako once in my lifetime naging public servant, sila ngayon bilang public servant, dapat dinidinig ang mga saloobi ng publiko at kung meron pong mga rekomendasyon at suwestyon na makakatulong para sa ikalalago mo bilang public servant ay pakinggan mo sila. Ngunit kung ganyan paninira lamang ang ginagawa mo Edwin Hamora, hindi ka dapat pakinggan ng ating gobyerno sapagkat walang mabuti sa mga sinasabi mo. Pero kung konstruktibo na kritisismo yan, eh baka mapakinggan ka. Ano? With that, maraming maraming salamat mga tol. Salamat po sa lahat ng ating mga manonood.